Guys, para sa ating episode, magluluto tayo ng isang version ng munggo. Grabe, napakamakasalanan nito. Kaya ngayon yung tinawag ko makasalanang munggo. Alam niyo kung bakit? Dahil itong version na to hindi basta-basta kumpara dun sa mga regular versions ng ginisang munggo. Dahil ang sarap nito. Sabi nga nila di ba? Karaniwan yung mga bawal sa atin, yung mga makasalanan, yun yung masarap. Kaya nga, iyan yung ginawa ko para sa recipe na to Sana lang mapatawad ako dito, no? Pero alam nyo ba, pagdating sa lasa, nako, makakalimutan nyo lahat ng kasalanan nito dahil ubo ng sarap. Actually guys, sa sobrang sarap nga talagang approve na approve para sa akin Pero bago ang lahat, unahan ko na kayo eat moderately Pinakita ko lang sa inyo na may isasarap pa pala ang munggo. Actually, yung munggo, prepare ko yan one day in advance. Binabad ko lang sa tubig. Siyempre, di ba, para mas mabilis na maluto. Pero kinabukasan, ang plano talaga, hindi ako gagawa ng lechon kawali. Itong nakikita ninyo, preparasyon ng lechon kawali yan. Meron ng paminta, may laurel, tapos naglagay pa ako ng tubig dahil papakuluan na natin yan. Wala talaga sa plano yan. Ang plano ko, regular na munggo lang. Nung nakakita ko ng extra na liempo, sabi ko, maglelechon kawali na lang ako, makakatulong pa yan. Dahil nga, yung pinagpakuluan nitong lechon kawali, yan yung gagamitin natin na pork stock dun sa gagawin nating munggo mamaya. Kaya yan, pinakuluan ko na nga yung liempo. Alam nyo na naman yan, di ba? Kapag nagluluto tayo ng lechon kawali, isang method dyan ay yung pagpapakulo hanggang sa lumambot. Pagkakulo, tusukin nyo lang yung balat ng tinidor. At pagkatapos nga, ipapadry lang natin ito sandali. Pa-cool down lang natin. Magugustuhan nyo itong method na to dahil hindi tayo magpiprito. Alam nyo kasi, in the last few weeks, nagsawa na ako sa tilamsik ng mantika. Ilang beses na ako natalsikan Sabi ko, ibahin ko naman ngayon. Magluluto tayo ng lechon kawali gamit ang air fryer. Ang dali lang ng proseso na to. Pinat-dry ko lang yan gamit ng paper towel. Pagkatapos yan, binalot ko lang yung gilid gamit yung aluminum foil. Siguraduhin nyo lang na nabalot lahat ng sides nito. Ang purpose naman itong aluminum foil ay para lang hindi mahulog yung asin. Gagamit kasi tayo ng asin dito maya-maya lang. So maging generous kayo sa paglagay ng asin sa ibabaw. And don't worry kasi hindi naman naalat ng todo-todo yan. Tatanggalin din natin yung asin mamaya. Ang ginagawa nitong asin dito sa balat ng liempo ay pinapa-dehydrate niya to. So pabayaan nyo lang yan dyan ng mga isang oras at habang nandyan yung asin, kung maaraw sa labas, ilabas nyo muna yan. Tapos ibilad nyo lang sa araw. Itong pagbilad sa araw ay makakatulong para mas mabilis na matuyo yung balat nitong liempo. Pero medyo may katagalan to, no? Siguro mga 3 oras or more. Pero kung nagmamadali kayo, eto, isa pang method. So ito yung gagawin natin. Yung kaninang pagbilad, sinampulan ko lang kayo Ito, nilagay ko na to mismo dun sa air fryer. So ibang klase tong air fryer ko, no? Ito yung parang oven, pero air fryer yan. Nilagay ko lang to sa 250 degrees Fahrenheit. In-air fry ko lang ng 30 minutes. O yan na yun, parang nagbilad lang tayo sa araw. Pagkatapos yan, tanggalin nyo lang yung liempo dito sa air fryer. Tanggalin na natin lahat. So tatanggalin na natin yung aluminum foil na nakabalot sa gilid. At pagdating naman sa asin, i-scrape off nyo na yan. Magtira lang kayo na konti para magbigay naman ng flavor dito sa liempo, diba? Tapos, eto na nga yun. Gagawin na natin yung lechong kawali. Ganyan lang kasimple, balik nyo yan doon sa air fryer ninyo. Pagkabalik sa loob ng air fryer, iset ninyo sa pinakamainit na temperature. So ito 450 degrees Fahrenheit So Fahrenheit yan hindi Celsius para malinaw tayo. Tapos siniset ko muna yan ngayon sa 40 minutes to 50 minutes. Nasa sa inyo i-check muna natin. Kapag kinulang, pwede natin yan dagdagan pa ng time. Ang importante maging malutong na malutong yung liempo. At habang nangyayari nga yan, niluto ko na rin yung munggo. Itong pagluto naman sa munggo, simpleng-simple lang Nagigisa lang ako dito. So para mabilis, imbis na mag-chop-chop pa ako dito ng mga bawang, gumamit na lang ako ng garlic press. So di ba? Mas maliliit pa ngayon yung garlic. Pinapa-brown ko lang mabuti yan tapos nilalagay ko na yung sibuyas. Ang gamit ko dilaw na sibuyas lang. So pwede na yung i-chop ng regular kagaya ng ginawa ko or gusto nyo liitan pa, nasa sa inyo yan. Walang problema. Pwede nga pala kayong gumamit dito ng kahit anong kulay na sibuyas. Palambutin nyo lang yan, igisa nyo lang ng mga 1 minuto. Tapos ilagay nyo na dito yung kamatis. Pinakahinog na kamatis ang best para dito sa recipe natin. Pwede ninyong i-dice or pwede ninyong hiwain into wedges kung tinatamad kayo katulad ko. So yan, ang importante naman sa kamatis, mag-isa lang natin mabuti to the point na lumambot ito. And at this point, yan yung gusto nating maging itsura. Ibig sabihin yan, pwede na nating ilagay dito yung pork. Yan ay pork belly na dinice ko lang. So alam nyo yung hiwa ng menudo, ganyan kalaki lang yung hiwa ko dyan. At ang reason natin dyan ay para mabilis lang maluto at lumambot. Dahil kapag nilakihan natin yung hiwa sa pork, mas matagal na maluto at lumambot yan, diba? So kung gusto nga ninyo ng mas manipis, okay na okay yan
Karaniwan sa atin kapag sinabing liempo, di ba, makasalanan, yan dyan yung mga joke na tipong, o baka mapaaga ka, etc. Kaya, yan nga yung nagiging isa sa mga makasalanang ingredient na yan. Pero ang totoo itong liempo, na basta when eaten moderately, okay na okay naman, di ba? So yan, niluluto ko lang hanggang sa mag-light brown, tapos nilalagyan ko na ng toyo. Medyo kakaiba tong recipe natin sa munggo eh. Naglalagay ako dito ng toyo, tapos may isa pa akong ingredient na ilalagay mamaya na hindi rin karaniwan. Pero alam nyo ba, mas okay yung resulta. Ito yung pangalawang makasalanan na ingredient, chicharon. Bumili kasi ako ng chicharon last week, naiwanan kong bukas, so kumunat na. Imbis na usually yung chicharon nilalagay after, di ba, dahil mulutong. Since makunat na to, naisipan ko, gisa na lang. Total, may flavor din naman, di ba? So, dalawang makasalanan na ingredient, tapos yung isang mas makasalanang ingredient is yung lechong kawali na niluluto natin ngayon sa air fryer. Kaya ako natawag ng makasalanang munggo. Ito nga pala yung isang ingredient na hindi pangkaraniwan sa munggo. Oyster sauce. Kapag sinubukan nyo yan, kayo na humusga, no? Pero para sa akin, nagustuhan ko yung resulta. Ginigisa lang natin yung oyster sauce dyan, tapos dinideglaze na natin. Itong ating niluluto. Ito yung pork stock. Ito yung pinagpakuloan kanina ng pork belly na gagawa nating lechong kawali right now, di ba? So yan, ilagay nyo lang muna, i-deglaze ninyo. Tapos yan, magdagdag pa kayo ng konti kung gusto nyo. At pinapakuluan ko lang to. Hindi ko muna tinatakpan tong lutuan, ha. Pinapakuluan ko lang yan hanggang sa mag-evaporate completely. So at this point ay bahagyang malambot na yung liempo natin dyan. Pagkatapos, dyan ko palang ilalagay yung munggo. At since yung munggo natin na-prepare na natin kagabi pa, diba? Kumbaga nababad na, malambot na yan. So hindi na kailangan pang pakuluan ng matagal. Alam nyo, tumatagal lang naman ang pagluto dito sa ginisang munggo kapag hindi nyo prepare yung munggo a night or a day in advance. Yung tipong hindi niyo binabad. Dahil kailangan yung pakuluan mabuti yan hanggang sa maging malambot ng tuluyan. Maaring 1 oras or maaring more than pa, diba? At least itong ginawa natin, unang-una, pinakuluan na natin yung pork kanina ng bahagya. So bahagya ng malambot yan. Tapos na-prep na natin yung munggo. So hindi na tayo aabot ng 1 oras pa sa pagluto dito. Ang importante, halu-haluin lang natin tapos lutuin natin ito gamit ang mahinang apoy hanggang sa maging okay na nga yung texture ng munggo. At syempre yung pork din natin dapat malambot na to. So hinihinaan ko yung apoy tapos tinatakpan ko na yung lutuan. Guys, make sure na takpan itong lutuan na para hindi mag-evaporate kagad yung liquid. Habang nagigisa tayo kanina, ito yung nangyari sa liempo. So unti-unting nagiging crispy yan. Yung balat yan, mapapansin niyo, una magiging light brown tapos unti-unti nang magiging golden brown to the point na maging ganyan ang itsura. Para makasigurado ng malutong, wag lang tayo mag-base sa itsura, ha. Kumbaga, don't judge a book by its cover. Biro lang. Check nyo yung texture nito. So kumukuha lang ako dito ng tinidor, tapos scrape off lang ninyo yan. So gamit ko yung dulo ng tinidor, yung hawakan. Kung malutong na, ibig sabihin okay na yan. I-slice lang ninyo into serving pieces. Nasa sa inyo na kung gaano kalaki. Tapos ituloy nyo lang yung pagluto sa munggo. So dapat ganyan yung magiging itsura ng munggo para okay na. Tinitimplahan ko lang yan ng patis at ng paminta. Pero syempre, tikman nyo muna para malaman ninyo kung gaano karami yung ilalagay na panimpla. So yan, okay na tong munggo. Makasalanan man yan, pero may pambawi naman tayo. Sabi ko nga ang dami na nating nilagay dito na kolesterol. Bawi naman tayo sa gulay. Para yung mga mahilig naman sa gulay, makakain din. Para konting kolesterol lang yung makuha nila, at least may option, diba? Imbis na mulunggay or spinach, naglalagay ako dito ng pechay. So marami-rami yung gamit ko, hinugasan ko lang mabuti yan, tapos tinanggal ko lang yung dulo. Hindi ko na chinap, dinerecho ko na lahat. Lutuin nyo lang muna yan hanggang sa maging okay na at malambot yung pechay. Para mas madaling mahalo, tinatakpan ko muna itong lutuan, tapos lutuin nyo lang ng 1 minuto. Para malanta ng konti yung gulay, mas mabilis kasing mahalo yan Just make sure na nahalo mabuti yung gulay with the rest of the ingredients. Tapos niluluto kayo ng mga 2 to 3 minutes pa. Hindi ko na sinosobran yung pagkakaluto. Para naman may konting crunch pa yung pechay kapag kakainin natin mamaya, di ba? So yan, ganyan lang kasimple. Itong ating ginisang munggo. Pagdating dun sa lechon kawali, ito yung option natin. Pwede ninyong itap yung lechon kawali dito kagaya ng ginagawa ko right now. Pag ganyan, di ba, mas nakakagutom tingnan no? Certified na talagang makasalanan. Or, pagka-slice ninyo na lechong kawali, i-serve lang ninyo separately. Para may option din kayo, no? Nakainin ito, parang side lang niya. Parang pairing, kumbaga, di ba? Oh, narinig nyo yun? Ganyang ka-crispy. Yung ating air-fried na lechong kawali. Di ba? Simpleng-simple lang gawin. May tanong ako sa inyo, nasubukan nyo na ba yung ganitong version ng munggo? Yung tipong ginigisa with soy sauce and oyster sauce?
At yung pagluto din ba ng lechon kawali gamit ng air fryer, na try nyo na? Kung nagawa na ninyo yung sa lechon kawali, anong mas okay sa inyo? Yung air fryer ba yung traditional na piniprito? Gusto ko lang malaman yung feedback ninyo. At yan, ready na to. Ito na yung ating makasalanang munggo. Naubod ng sarap. Kanin lang talagang katapat niyan eh. Pero ito ang warning dahil sigurado kapag natikman nyo yan, mapaparami yung kanin ninyo. So, pilitin ninyo na ilimit yung sarili nyo sa kanin ha. Baka naman kasi balikan nyo ako tapos magalit kayo sa akin eh. Sabihin nyo ba't naparami yung kain nyo. But seriously, kapag tinikman nyo to, siguradong magugustuhan ninyo. Kaya guys patawarin nyo na ako dito. Please. Ayan. Sana mag-enjoy kayo dito sa recipe natin. And again uulitin ko eat moderately guys. O tara na. Kain na tayo.